Sabi nga nila, kapag iginuhit mo sa buhangin, sa tabing dagat ang pangalan ng isang taong nais mong kalimutan, kasabay sa pag-alon ng tubig, matatangay na rin ang pangalang sinulat, kasabay sa damdaming sana maglaho na lang dahil puno na ng sugat. Pero bakit ganun? Tinangay na ng alon ng pangalang iginuhit. Subalit ang puso ko ay napupuno pa din ng pait. Kaibigan, huwag mong kalimutan mag-subscribe sa aming channel at huwag din kalimutan i-click ang notification bell at subscribe button. Subscribe na! Benji, gising na. Uy, gumising ka na. Tara na. Arturo, ayoko. Ikaw na lang. Benji, bumangon ka na dyan. Tara na. Sabik na akong makarating sa lugar kung saan ka lumaki. Dalian mo na. At mamaya ay maliwanag na. Oo na. Babangon na. Pero, paano nga ba nagsimula ang lahat? Mga duwag naman pala ang mga yun eh. Okay ka lang ba? Teka, tutulungan kita. Salamat ah. Kung hindi ka siguro dumating, baka hanggang ngayon eh, inaaway pa nila ako. Hindi ka naawayin ng mga yun. Akong bahala sa'yo. Saan ka ba nakatira? Gusto mo, ihatid kita? Medyo malayo pa dito yung bahay nila lolo at lola eh. Huwag mo na akong ihatid. Sige. Ako pala si Valentino. Ano pangalan mo? Benji ang pangalan ko. Sige Benji. Mag-iingat ka. Bago siya tuluyang umalis, nag-iwan siya ng mga matatamis ng ngiti. Naalala ko tuloy kanina. Inaasar ako ng mga batang salbahe na ampun daw ako. Napulot daw ako sa tae ng baka. Tapos, wala daw akong nanay at tatay. Kaya ayun, naasar ako. Nakipagsuntukan ako. Kaya lang 3 sila. Napahiga tuloy ako sa gitna ng daan. Buti na lang at dumating si Valentino. Ipinagtanggol niya ako. Kasi kung di siya dumating, baka nabugbog na talaga ako ng mga salbaheng bata na yun. Kaya eto, pagka-uwi ko sa bahay nila lolo at lola, naligo na ako kaagad kasi ang dungis ko na talaga. Mukha na akong batang gumulong sa mga basura. Magagalit kasi sina lolo at lola kapag nakita na naman nila akong madumi tapos mabaho. Amoy araw daw kasi ako palagi kaya ito. Naligo na ako kaagad. At sa tuwing uuwi ako sa hapon, laging may merienda sa lamesa na niluto ni Lola para sa akin. Kaya nga, mahal na mahal ko sila eh. Kasi sila na yung halos nagpalaki sa akin. Ang nanay ko kasi nasa ibang lugar, nasa malayo. Ang tatay ko naman, nasa malayo din. Pero di naman sila magkasama. Kaya ito, naiwan ako sa lolo at lola ko.
Apo, ano yung nasa mukha mo? Nakipag-away ka na naman ba? Wika ni Lolo. Lolo, di ka pa nasanay sa akin. Opo, nakipagsuntukan na naman ako. Inaasar na naman kasi nila ako na napudot lang sa tae ng baka. Kaya ayun, pinatulan ko na. Apo, ano ka ba naman? Di ba, sabi ko sa'yo, huwag mo nang patulan. Lolo, hindi pwede. Pero kanina, may tumulong sa akin. Binugbog niya yung mga umaaway sa akin. Apo, basta yung sinasabi ko palagi sa'yo. Huwag kang makikipag-away. Opo, Lolo. Pipilitin ko pong hindi na makipag-away. Pero, Lolo, alam mo kanina, pinagtanggol ako ni Valentino. Apo, mabuti naman at ipinagtanggol ka niya. O siya, tapusin mo na yung pagkain mo dyan sa turon tapos mag-aral ka na sa kwarto mo. At matulog ka na ng maaga. Opo, Lolo. Arturo, ang kulit mo. Bakit ba kasi nagpumilit ka pa na pumunta sa lugar na yun? Benji, bakasyon dapat magsaya tayo. At saka gusto ko talagang makarating dun sa inyo. Tapos, maliligo tayo sa dagat. Tapos, gusto ko ding matikman yung mga niluluto ng lolo at lola mo. At yung paborito mong turon. Ewan ko sa'yo, Arturo. Ay, nako. Bahala ka. Basta, sa bahay lang ako. Di ako lalabas ng bahay. Benji. Kahit wag kang lumabas ng bahay, ang mahalaga, makarating tayo sa inyo. Tapos, kahit mag-isa na lang akong gumala doon. Ang kulit ni Arturo. Ay, naku. May naalala tuloy ako. Wala. Ang sarap naman ito. Yung nabibili kasi doon sa labas ng school. Hindi matamis. Pero yung turon ng niluluto ng lola mo, Benji. Sobrang sarap. At ang tamis. Masarap talaga magluto ng turon si lola. Kaya nga, di ako nabili ng turon sa labas ng school, Valentino. Kasi, ang nipis ng saging sa loob. Tapos, matigas. At di matamis. Tama ka, Benji. Hindi talaga masarap yung nabibili sa labas. At saka, samahan mo ako. Maglaro tayo sa tabing dagat. Sige. Kaya lang, magpapaalam muna ako kay na lolo at lola. Kaya matapos makakain ng turon, nagpaalam na kami sa lolo at lola ko. Pinayagan naman kami kaagad, kaya eto. Nagtungo na kami kaagad sa tabing dagat. Malapit sa dagat ang bahay nila lolo at lola. At sa mga oras na to, naghahabulan lang kami ni Valentino. Nagtatampisaw sa tubig, nagpapahabol sa mga alon, at sa tuwing sasapit ang takip silim, sabay namin pinagmamasdan ang mabagal na paglubog ng sikat ng araw. At simula nang makilala ko si Valentino, halos araw-araw na kami naglalaro sa tabing dagat. Hindi na nga ako nakakapag-aral pagka-uwi sa bahay. Ang sabi kasi ni lolo at lola, mas mahalaga na maglaro ako at mag-enjoy ako sa pagkabata ko. Kasi sabi ni lolo at lola, mas mahalaga na magkaroon ka ng magagandang karanasan at alaala sa pagkabata mo. Dahil kapag lumaki ka na, di mo na magagawa ang mga bagay na sana ginawa mo sa nakaraan mo.
Mabilis lang daw kasi lilipas ang panahon. Kaya habang may oras at pagkakataon ka pa, piliin mo lang ang maging masaya. Kagaya ng ginagawa namin ni Valentino. Masaya lang sa bawat oras. Benji, alam mo, gusto ko kapag nag-college na tayo. Gusto ko magkasama na tayo sa isang school. Oo nga, Valentino. Bakit kasi sa private school ka nag-aaral? Yung kasi ang gusto nila papa at mama. Pero alam mo, Benji, di naman masaya sa private school. Mas masaya dun sa school mo. Kapag nga hinihintay kita sa gate nyo, pumapasok ako sa lobby. Para maramdaman ko kung anong pakiramdam kapag sa public school ka napasok. Anong nararamdaman mo, Valentino, kapag napasok ka sa gate ng school namin? Masaya, syempre. At saka, nagsabi ako kay Papa na ilipat ako sa public school. Kaya lang di ako pinayagan. Sobrang yaman mo kasi, Valentino. Kaya di ka talaga papayagan. Mayor ang lolo mo ng bayang ito. Tapos baka maging mayor din ng papa mo. Tapos ikaw, paglaki mo, baka maging mayor ka din. Ayoko, Benji. Gusto ko lang ng simpleng buhay. Pangarap ko nga na maging mangingisda. Ganun ba? Tara dun sa bangka. Sumakay tayo. Tapos kunwari nasa dagat tayo. At ikaw ang kapitan. Kaya ito, nagtungo na kami doon sa bangka at nagpatuloy kami sa paglalaro. At halos maubos na ang mga oras namin sa kakalaro sa tabing dagat. At sa paglisan ng liwanag, uuwi na si Valentino sa kanila. Ako naman, matutulog na ng masaya. Dahil sa mga karanasang mananatili sa puso ko. Kahit sa pagtanda ko. Benji. Ang sakitan ng puwet ko, malayo pa ba? Arturo, lagi namang masakit ang puwet mo . Gagi. Iba yun, Benji. Pero malayo pa baga tayo sa inyo? Malapit na, Arturo. Sana hindi niya malaman na nagbalik na ako.